idol at kabayan, good news! Ito pa, ang Estados Unidos at Australia ay magkasamang naglayag sa South China Sea upang ipakita ang puwersa nito sa China. Ang magkasanib na drills ng dalawang navies ay may kasamang mga live fire exercise, koordinasyon at pag-operate ng mga helicopter, maliliit na drills sa proteksyon gamit ang puwersa ng mga patrol boats at ang paggamit ng pinakamakabagong multi-role fighter aircraft ng Estados Unidos, ang F-35Bs, para sa agaran at mabilisang pagresponde na may kasamang makapangyarihan para sa labanan. Panoorin, i-like ang video at huwag kalimutang mag-subscribe. Matik na! Pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang aming YouTube channel. I-hit ang notification bell para kayo ay ma-notify sa mga bago naming mga video uploads. Maraming salamat. Sa South China Sea nitong Abril 2020, ang sasakyang panghimpapawid na F-35Bs ng 31st Marine Expeditionary Unit ay naghahanda upang makalanding sa flight deck ng amphibious assault ship USS America LHA-6. Ang USS America LHA-6 ay ang pulong barko ng Estados Unidos Expeditionary Strike Group. Ito ay nag-ooperate kabilang sa US 7th Fleet upang mapahusay ang interoperability sa mga kaalyado at kasosyo at magsisilbing handa na puwersa ng pagtugon upang ipagtanggol ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng Indo-Pacific. Mga idol at kabayan, matagal na ang ginagawang pagpapakita ng puwersa ng Estados Unidos. Ngayon, wala pa ring pagbabago sa South China Sea o West Philippine Sea. Kung ako ang tatanungin, mas mabuting idaan nila ito sa diplomasya upang matuldukan ng matiwasay at mapanatili ang kapayapaan. Hindi ito malulutas sa gyera dahil pagkatapos ng China, nakaabang naman ang ibang karatig bansa katulad ng Malaysia, Vietnam, Indonesia, na umaangkin din sa ibang parte ng South China Sea o West Philippine Sea, katulad ng Pag-asa Island na kung saan inaangkin ito ng Vietnam at tinatawag na Tito Island. Kaya ang pinakamagandang gawin ng Pilipinas ay magpalakas at gawing moderno ang ating Armed Forces of the Philippines. Kayo, ano sa tingin nyo? Mag-comment lang kayo sa video na ito. Maraming salamat, ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Tandaan, stay at home. Ang kaligtasan mo, kaligtasan ko, at kaligtasan ng taong bayan. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas. Laban Pinas!